Good day mga idol, Honda Motorcycle. Ito ang ating feature para sa inyo. Ngayong April, may mga bagong model na nilabas ang Honda Philippines Incorporated. At para ngayong month nito, ibibigay ko naman sa inyo ang pinaka-updated na presyo at mga pagbabago sa kanilang mga installment. Mga idol, kumpleto sila dito sa Honda Guanzon, Calasiao. At meron na silang bagong-bagong model na Honda Click 125 standard version at yung special edition. Aba, kung kayo po ay malapit dito, tara at pumunta na kayo dito para makita nyo personal itong bagong model na Click 125. And syempre, unahin na rin natin nabigay sa inyo ang kanyang updated na price para sa ating Click 125 special edition. Ang kagandahan dito, meron na itong bagong two-tone color combination. Very striking yan at sporty ang finish niya, no? Ang bagong presyo nito, 83,900 ang SRP. Additional pa rin na 2,000 para sa 3 years LTO. Sa atin namang quotation o installment, ito po ay price range lamang. Pwede magbago yan sa ibang mga kasa o dealer na pupuntahan niyo sa inyong lugar. Ang installment dito, yan po ay may minimum down payment na 6,300, 36 months, 4,494. At kung maaga ka magbayad, may rebate ka pa na 200 pesos. At para sa ating special edition, very stylish yung kanyang bagong matte brown cast wheel, pinartneran pa yan ng kanyang matte brown din na pinaka-grab rear sa likuran. At ang kulay na available para sa ating special edition, matte fiery red metallic, yan nasa ating video, stellar blue metallic, at pearl silvestris gray. Yan po yung tatlong kulay na pwede nyong pagpilian mga idols. Napakagwapo, di ba? Siyempre pa, itong ating Click 125, subok na subok na pagdating sa kanyang engine type mga idol. 125cc liquid cooling with Honda's innovative program fuel injection at yan po ay naka-ESP engine. Pagdating sa performance na ito, talagang game-changing, And para sa ating standard version, ng SRP naman ito, 81,400 plus 2,000 para sa ating 3 years LTO. At ang ating quotation, minimum down payment, 5,800, 36 months, 4,391. Again, sabi ko nga sa inyo, pwede magbago yung mga quotation, depende po sa kasa o dealer na pupuntahan ninyo. Kagandahan sa ating Click 125, meron itong park brake lock, full LCD yung kanyang instrument panel, meron pa tayong gulay board dyan, at meron pa tayong napakalaking luggage compartment. Again, itong ating standard version, meron tong apat na kulay, black, red, gray, at white. Yan po yung pagpipilian natin. And next model naman natin, ang pinakamapormang underbone ng Honda Philippines Incorporated. Walang iba ang ating all-new Winner X 150. Meron tayong standard version, may presyo yan na 123,900. Para naman sa ating quotation, minimum down payment 17,800, 36 months, 5,959. Rebate natin 200 pesos kung maaga tayo magbayad. Two color yung pagpipilian natin dito. Meron tayong Pearl Iceberg White at Infinity Red. Siyempre, meron pa tayo isang version niyan, ABS Premium version with SRP 129,900 pesos. Sa installment naman, down payment ito 19,800, 36 months, 6,164 at rebate din na 200 pesos. Dalawang kulay para sa ating premium variant. Meron tayong matte Galaxy Black Metallic at matte Meteoric Red Metallic. Mga idols, ang pagkakaiba nito, no USB charger at no ABS para sa ating standard version. Again, ang kanyang fuel mileage natin dito or consumption, 52.3 km per liter. Napakatipid ng model na to. Plus, syempre yung kanyang napakagandang makina, 150cc double overhead camshaft, single cylinder. Yan po ay may 6-speed transmission, liquid cooling, 4 valves. At syempre pa, ito po ay may equipped na assist and sleeper clutch. Meron din itong feature na bank angle sensor para sa ating safety features. Syempre pa, colored yung kanyang instrument display at naka-disc brake din yung ating rear brake. Mga idol, itong ating mga gulong talagang wide tires yan at tubeless pa. Kaya mga idol, kung gusto nyo po ng underbone na paporma, walang iba, from Honda. Yan po ang ating Winner X 150. Siyempre yung kanilang top version, ang ABS Racing naman, na merong triple color, red, blue, white. Aba, napaka-porma nito at glossy paint yung kanyang finish. Ang SRP naman ito, 131,900 pesos. Minimum down payment ito, 21,800. 36 months, 6,164. Etong ating ABS Racing, talagang mas marami ang gustong bumili ng color version na to. Kasi maporma siyang tignan at talagang agaw pansin, Siyempre, naka-gold wheels na rin to at naka-3D emblem yung kanyang logo. Mga idols, ang kagandahan dito, equipped to ng ABS or anti-lock braking system. Single channel lang yan sa ating front. At of course, meron tong sleeper clutch at equipped din ito ng
USB charger. Saka syempre, naka-keyless system na rin to para mas maging convenient para sa ating mga rider. At all LED ang mga ilaw nitong ating Winner X150. Next model naman natin, ang pinakasikat na adventure scooter sa Pilipinas. Ang number 1, syempre walang iba, ADB 160. At kung bibili ka ito ng cash payment, ang kanyang presyo 168,900, additional na 2,000, 170,900 yung babayaran ng total. Para naman sa installment, minimum down payment 36,800, 36 months 7,192. Again, tatlong kulay yung available. Meron tayong white, red at siyempre yung black color. Mga idol, siyempre itong ating subok na makina, 157cc yan, 4 valves, liquid cooling, ESP plus engine at CVT transmission. Equipped din to ng Honda Selectable Torque Control or HSTC ng Honda, plus meron tong single channel ABS, kaya napaka-solid ito. Meron din tong USB charging port, kaya talagang napaka-forma nito ang ating ADV. Next model naman natin ang bagong PCX 160 CBS version. May SRP na 131,900. Minimum down payment 17,800. 36 months 6,370 pesos. Ang rebate nito 200 pesos. Para sa ating 2023 model, meron tong white and black color. Sa atin namang ABS version, SRP naman ito 149,900. Minimum down payment 21,800, 36 months 7,295 at rebate na 200 pesos. Ang color na available para sa ating ABS, meron tayong matte red at matte black. Kaya mga idols, kung kursunado nyo to, again, available yan dito sa Honda Guanzon, Calasiao. Siyempre pa, itong ating PCX 160, meron itong HSTC at single channel ABS para sa ating ABS version. Next model naman natin, ang Click 160 mga idol. Ang SRP nito 122,900 pesos. Siyempre kung bibili nyo to, ang kanya namang installment, minimum down payment 11,800, 36 months 6,216 at rebate na 200 pesos. Siyempre ito ang engine nito, 157cc, 4 valves, liquid cooling at equipped to ng Honda Smart Key with anti-theft alarm at answer back system. Mga idols, ito rin po ay merong combined braking system, kaya maganda yung ating stopping power dito with idling stop and stop system. Siyempre maganda yung fuel mileage natin dito with 46.7 kilometer per liter. Ganun katipid yan. Ang color na available, meron tayong white, red at black mga idol. And dito sa Honda Calasiao, Pangasinan, available lahat yung mga color version na yan. Next model naman natin, Airblade 160. Ang SRP naman to 123,900 pesos plus LTO na 2,000. Total nating cash pay 125,900. Ang ating down payment natin dito 9,800 at 3 years to pay 5,800 pesos. Ang kulay na available, meron tayong gray, blue at red color. Again mga idols, napaka-format sporty nito. Actually ito, nagamit ko to personal. Talagang nagustuhan ko yung kanyang pinaka-performance. Naka-dual shock sa likuran. Meron din tong single channel anti-lock braking system. Maganda rin yung ating luggage compartment. At nandun na rin yung ating USB charger para sa ating cellphone. Ang ganda rin ng kanyang two-tone na kanyang seat cover. Mga idols. Yan po ay leather pa. Kaya mga idols, kung kurso natin itong ating Airblade 160, available to dito sa Honda Guanzon, Calasiao. Fully digital din ang ating instrument panel at ito rin po ay naka-keyless system with answer back at anti-theft alarm. Yan po ang ating Airblade 160. Napaka-sporty nito mga idols. At next naman, Honda Beat. Meron tayong standard or playful variant at premium variant. Ang SRP ng playful ay 71,400. Ang ating namang premium 72,400. Ang kanya naman down payment 4,800. Pareho yan. Nagkaiba lang sila sa 36 months to pay. And syempre meron din tayo itong anniversary edition ng Honda Beat. Yan po ay may SRP na 75,400. Total cash ito kasama na ang ating LTO 77,400. Down payment naman 5,300 at 3 years 3,800 pesos. Aba mga idols, ito yung ating newest Honda Beat model. Mas maporma to, yung kanyang front face mas bago na yan at syempre matipid din sa gas consumption to. Ang kanyang pinaka-display ay combination ng analog at digital. Meron na rin itong equipped na USB charger para sa ating cellphone. Hindi na tayo malolobat. Perfect tong ating bike na to pang daily commute, pang service natin, or pang trabaho natin, pang business. Yan po ang ating Honda Beat. Available yan mga idols kung gusto nyo pong bilhin to dito po sa Honda Guanzon, Calasiao. Siyempre meron pa tayo sa pang scooter, ang Honda Dio naman. SRP nito 63,400 plus LTO na 2,000. Total cash natin dito 65,400 pesos. Aba mga idols, ang color version nito meron tayong blue, red at orange. Meron tayong down payment nito 4,800,
3 years naman 3,180 pesos para sa ating 36 months to pay. At ito mga idols, pwede natin itong gamitin pang daily service natin or pampasok sa ating trabaho. No? Perfecto kung gusto nyo lang po na magkaroon kayo ng pang-commute na bike. At siyempre, meron din tayong very sporty ang ating CBR 150R. Ang kanya namang SRP, 183,900 pesos. Plus LTO na 2,000. Total cash pay natin, 185,900 pesos. Sa ating down payment naman dito, 36,800. At 3 years naman, 7,800 pesos. Itong ating CBR 150R, equipped na to ng dual channel anti-lock braking system mga idol. At syempre pa, ang forma rin ng kanyang color version. Itong ating Honda triple color. Yan po yung ating racing color. Blue, red, at white color combination. Fully digital ang ating instrument panel. Meron din tayong upside down front suspension. At of course, naka-gold wheels pa yung ating pinaka-max dito. Yan mga idols, kung kurso natin itong ating sports bike, Honda CBR 150R. Double overhead camshaft yung kanyang engine, 150cc. At siyempre, siguradong maganda ang ating performance dyan. Plus, para naman sa ating next model, CB150X Adventure Bike. Yan po, 150cc rin to. SRP nito 173,900 plus LTO. Total cost natin 175,900. Down payment natin 31,800 pesos. In 3 years to pay 7,403. Aba mga dos, napakagandang gamitin ito. Talagang perfect yung ating engine performance ito. Ginamit ko ito before. Pinang-offroad din natin at ang ganda ng handling nito mga dos. Talaga nagustuhan ko yung kanyang pinaka-front suspension ng upside down forks na yan. Ang ganda ng bounce niyan mga idol. Siyempre next model naman natin ang kanilang off-road bike. Street Legal CRF 150L. SRP nito 147,900 at ang ating total cash pay dito plus LTO magiging 147,900 pesos. Down payment ito 28,800 at 3 years to pay 6,324 pesos. Aba mga idols, pagka gusto nyo ng off-road bikes at talagang maganda yung magiging performance nyo, pati na yung ating handling dito, ang ganda po ng kanyang front suspension dito, upside down yan, gold color at naka-rim and spoke na rin ang kanyang wheels. Plus syempre pa, pagdating sa kanyang stopping power disc brake yan, harap at likod. Next model naman natin ang kanilang business model from TMX model. Yan po ang ating Supremo 150. SRP nito 79,900 plus LTO na 2,000. Total cash payment natin dito 81,900 pesos. Pagka naman installment, ang ating down payment 6,800 at 3 years to pay 4,012 pesos. Yan po ang ating business motorcycle. Kung gusto niyo po mas malakas na makina, 150cc, yan po ang TMX Supremo 150 mga idols. At pagbalik ito mga idols, kung gagamitin nyo pang tricycle, meron pa kayong free na suspension at sprocket na mas malaki. Yan po yung ating Supremo 150 mga idols. Ang forma nito, bagong color version yan. Next model naman natin, kung gusto nyo ng business motorcycle, mas mababang displacement, meron tayong TMX 125 Alpha. SRP nito 56,900 at sa atin naman total cash 57,400 pesos. Down payment ito 2,800, 3 years to pay 3,287 pesos mga idol. Low down payment to kaya napakaganda at perfecto pang gamit natin pang business. Siyempre kung meron kayong mga business at meron kayong gustong mga pa-deliver, perfect tong ating motor na to. Napakamura lang at meron pang low down payment promo dito sa kanilang branch. Next model naman natin, Underbone category. Yan po ang Wave RSX 110. Aba mga idol, ito po meron din tong SRP na 63,900, LTO 2,000, total cost 65,900. Down payment ito 5,300 at 3 years to pay 3,266 pesos. Dalawang version meron to mga idols ha. Meron din tayong naka-drum brake at naka-disc brake na model. Siyempre yung color version magbabago din yan. And mga idols, meron tong bagong updated model Yan naman po ang ating Wave RSX din 2024 model Meron tayong drum brake, ang presyo niyan 63,900, down payment 5,300, 36 months 3,466 at meron din tayong disc brake na meron namang SRP 65,900 at down payment 3,543 yung kanya namang monthly payment. Again, napakatipid dito, 69.5 km per liter yung kanyang fuel consumption. FI na rin yan mga idols. Next model natin ang ating XRM 125 Dual Sport, SRP 72,900, down payment 5,800, 36 months 3,903. Tatlong kulay yan, blue, black at green.
Next model naman natin, syempre, XRM 125 DSX 75,900 ang kanyang SRP. Down payment, 5,800. 36 months, 4,057. At color na available, meron tayong white at black. Yan po yung ating SRM DSX model. Fuel consumption nito matipid to 65.4 km per liter. At syempre, meron pa tayo isang model, motard version. SRP nito 77,900. Down payment, 5,800, 36 months, 4,160 pesos. Siyempre, meron pa tayo isang model niyan, RS125. SRP to 76,900. Down payment, 5,800, 36 months, 4,109. Tatlong kulay yan, red, blue, at black color. Available yan mga idols kung gusto nyo pong bumili niyan. Ayan mga idols ang ating feature para sa inyo. Sana nagustuhan nyo ngayon month of April. Update natin yan. Tumutok lang kayo sa ating channel dahil marami pang paparating na mga bagong model from Honda Philippines Incorporated. At siyempre yung mga new models na Honda Click 125. Abangan nyo yung ating per color version na ating pong i-feature para sa inyo. Right safe po sa inyo mga idols at shoutout sa inyong lahat. Ciao!